Hey guys! What's up? Arvin here. Sa video na to, ipapakita ko naman sa inyo kung ano ang Linux. At ang gamit ko ngayon, or ang papakita ko sa inyo, ay ang Linux Mint. Okay? Kung interesado kayo, panoorin nyo to. Okay, so yan nakikita nyo ngayon desktop na yan. Desktop na yan ay yan ang Linux Mint. May kahawig yan kung mapapansin nyo. Kung papalitan lang natin yung wallpaper, okay? Kung ano yung tsura nito, yan. May similarity yan. Daw, sabi nila. Pero, etong Linux Mint, well, oo, Linux din siya. Linux is a free and open source operating system. So, ano yun? Anong ano yan? Ang katulad ng Windows 11, Windows 7, Windows 10, okay? Ang Linux Mint or Linux ay parang ganun din. You can do almost nearly everything, well, almost if not all, na ginagawa nyo sa Windows. Okay. For instance, browsing. Ito kaka-install ko lang to. Ang ini-install ko pa lang na software dito, walang iba kundi itong OBS para ma-record ko to itong video na to. Aside from the OBS, well, yung browser, in-update ko lang na inilagin ko lang naman yung aking account. And that's it. Yun pa lang. And yung browser nito, ito yung default ano niya, mga kasama ng mga applications. So, magsimula tayo dito sa ito, yun yung kanyang browser of choice is Firefox, but you can install kahit anong browser na ginagamit nyo. Meron itong Chrome, pwede mag-install Chrome ng Opera na web browser. And then, ito ay software manager. Kung halimbawa, gusto mong mag-install ng kahit almost all, if not kung let's say mga basic user ka lang naman basic user ka na ng computer or ng cellphone, karamihan doon ginagamit mo nandito. Okay? So katulad ng sinabi ko sa inyo, kaka-install ko pa lang nito. So ito yung mga usual yung ginagamit ko. Ito. Okay? Ito pan-download to. So ginagamit ko rin yan. And then dati Pidgin, pero ngayon ayan, Steam. Try actually kaya ako nag-install ng Linux. Kasi gusto ko nga i-try gumamit ulit ng Steam. And unfortunately um, yung aking kasing hard disk or SSD na gamit ko sa Windows na para sa wife ko is baka mapuno so yung dati kong yung luma kong SSD, so dito ko ngayon install yung Linux. And then ito nga, tatry ko install ang Steam. So hopefully in the next video papakita ko sa inyo isa-isa. But for the meantime, ito muna papakita ko sa inyo. Itong Linux Mint. Okay? So ito yan. So kung mapapansin nyo, ang daming ito software manager. Dito ka mag-i-install lang. Halimbawa, ito, Audacity. Magamit ako ng Audacity. So click natin yan. And then, kung gumagamit kayo ng Play Store or ng App Store, parang ganun yan. Click natin, install. Teka, cancel ko muna. Para kayo, kung makikita nyo, wala tayong Audacity dito. Okay? Wala. So, try natin install. And then, by default na, yun na yun. Then, type nyo yung pinakamalapit yung password. And antayin natin, depende yan kung gaano kabilis ang inyong internet connection. Nag-install na sa akin. Oh, okay, done. So, dito, pwede ka na mag-launch. Pwede mo i-launch yung application or pwede mo na rin tanggalin. So, in any case na ni-launch yun. Ang Linux kasi karamihan, ang iniisip nila, okay, pag sinabing Linux, medyo technical. Okay, ito, papakita ko sa inyo nagagamitin ko as if kumbaga hindi isa akong regular na gumagamit lang. So ano ba usual ginagawa? Kayo, ano ba usual ginagawa niyo sa computer? Ako usually ginagamit ko sa computer is mag-browse lang, manood ng YouTube, okay? YouTube, okay, tsaka ng Netflix or HBO Go, and then Disney Channel. Yun, mahilig kasi ako sa mga movies or TV, yan. So, try natin i-launch.
natin launch. Ayan. So, lumabas na siya. Para saan to? Ang Audacity is ginagamit to pang record ng audio and pang edit ng audio. Okay? So, ayan. Ang bilis. Napapansin niyo, ang bilis ng ano, ang bilis ng respond. Okay. Then, let's go back. Ang dami pa nito eh. Gusto ko sana mag-install pero for now, papakita ko sa inyo, marami tong application. Halimbawa, hinahanap ko Chrome. Google Chrome. Okay. Ayan no, Google Chrome. Pwede kong i-install dito. Okay, so sa software manager dyan, sa mga planong mag-install ng Linux sa inyong computer, okay, maganda dito, pwede nyong gamitin, pwede kayong gumamit ng Linux gamit ang USB drive lang. Okay, so una, pakita ko sa inyo para naman sigurado. Etong Linux Mint ay type nyo lang sa inyong uh, search engine, Linux Mint, and then click nyo yung website, okay, download. Meron yan, installation instruction. Okay, so, and then, kailangan nyo pa ng Balina Etcher. Okay, yan, no? Sa first, Balina Etcher. So, kung naka-Windows, ngayon, ginagamit ko ito sa Linux, okay? So, pwede ko i-download dyan base sa operating system na ginagamit ko. Katulad niyan, meron akong option if I'm using Windows x86 or 64-bit na Mac or Linux. Okay? So, app image siya. Pwede ko i-download. But for now, dahil naka-install na naman na sa akin, hindi ko na gagawin. At kung gusto nyo sa susunod na video, papakita ko sa inyo kung paano ko ginawa. But the thing is, ito yung ginagamit ko. Linux Mint. This is the latest version of the friendly operating system is here. Okay, so operating system, katulad ng Windows 11. Windows 11 is also it's an operating system. Diba? Ayun, Windows 11 is the latest major release of Microsoft operating system. Okay? Operating system din to. Okay, so anong difference ng dalawa? Well, since isa is an Microsoft, gawa ng Microsoft, this is Linux, ito free. Okay? Although, technically speaking, Windows 11 is also free. Let's say if you're using Windows 7 or Windows 10 na meron kayo nung what do you call this, yung key na binabayaran, or let's say bumili kayo ng desktop or laptop, comes pre-installed with Windows 10 or Windows 7. Usually you can use yung pag Windows 10 automatic, you can upgrade it to Windows 11 kung supported ng inyong desktop or laptop. But if you're using Windows 7, ang alam ko CD key. Okay, the CD key, kailangan yung gamitin nyo para ng Windows 11. Makapag-install kayo or upgrade kayo into Windows 11. Now, so Linux or sa Linux world, okay? I'm just saying, ang Linux Mint, by the way, this is just one of the thousands, if not millions. I'm not quite sure millions, but thousands yata versions or distributions of Linux. Okay, pinaka-famous is Ubuntu. I was planning to show Ubuntu, but unfortunately, Ubuntu medyo on my taste. Nung tinry ko, parang nabagalan ako. Okay? So, if nabagalan ako on well, siguro kasi usually you're going to try Linux or Ubuntu, let's say, kung halimbawa, gusto mo lang i-try just for the sake of it. Kung first time yung gagamit ng Linux, I would highly suggest Linux Mint. Question, bakit nyo kailangan gumamit ng Linux? Okay? Kumpara sa Windows. Number one, ang Windows kasi is, yeah, it does require you to do an update. But at one point, katulad ng Windows 7, ang last na yata ng Windows 7 support is hanggang 2025 na lang. Tingnan natin. Support. Okay. Seryoso? No January 14? Windows 7 pala to. Sorry naman pala. I was thinking of Windows 10. So, yung Windows 7, yan na. Sa mga Windows 7 users, so last January 14, 2020, nag-end na yung support niyan.
Try na si Windows 10 support date. Yung end date niyan. And by the way, this is from, of course, a website ng Microsoft. Okay, ayan. October 14, 2025. So, today is 2023. Meron pa kayong 2 months at 2 years for you to be able to use. Ngayon, ano doon? Bakit yung support niya or life cycle policy or support? Ang ibig sabihin nun is yung mga security all editions will remain in support with monthly security updates to the updates. The current version. Okay, so yun naman daw the current version of 22H2 will be the final version of Windows 10 and all editions will remain support with monthly securities through that date. Hanggang dun lang. Pagkatapos nun, bahala na kayo sa buhay nyo. Okay? So, ganun. So, pagka halimbawa, naglabas ulit sila, let's say Windows 12 or Windows 13, I'm not quite sure maglalabas ng Windows 13. Siguro baka skipin nila yun. Okay, Windows 14, whatever. So, magbabayad at magbabayad kayo ulit. Ngayon, Linux. Ayan, no? Free and open source is Linux Mint. So, ano nga ba Linux? Bale. Yan. Linux. Ito na lang tayo kaya na. Masyado itong magulo. So, it's a family but open source Unix-like operating system based on the Linux kernel. So, medyo masyado ng technical yun. Pero, dito tayo sa Linux Mint. Okay? So, ano nga ba Linux? Graphic design. So, tingnan natin. Remember, fresh install lang to. Okay? Graphic designs daw. Bakit ano meron? May drawing, may pictures. Okay? So, pwede rin ako mag-install pa ng, let's say, ano may GIMP. Okay? Isa sa mga favorite ko na pang-edit ng picture. Okay? So, punta lang ako sa software manager. Type ko yung GIMP. Ayan. So, sa GNU image manipulation program. So, flat hub package. Okay? Para sa akin, kahit ano lang dyan, piliin nyo. Wala namang problema dyan. Okay? So, continue lang and then type natin ang ating super secret password. No, ayan na. Na-download na, ini-install na agad. And installing pa ulit. Akala ko naman, sandali. Ayan na. Boom. Tapos, ayun, install. I-launch natin. Launch. So, this is 2.10 na GIMP. And sa mga, yan, ginagamit ko ito panggawa ng thumbnails. Okay? So, dyan ako gumagawa ng thumbnails. Okay. Ngayon, yun is, ginagamit ko ito sa YouTube channel. Okay? Ngayon, dito, ano pa? Productivity, multimedia, web, browse the web, gaming. So, may kasama siyang pre-install na Office Suite. Hindi ito Office Suite. Hindi ito Microsoft Word or Microsoft Excel. Hindi. This is an Office Suite. So, remember, katulad kanina, kaka-install ko lang to. And, halos pareha lang ng din, pero iba ng pangalan. Katulad to, LibreOffice Calc. Okay, ano to? Ang LibreOffice Calc yan ay parang Excel file ng Linux. Okay? So, halimbawa, sample natin 1, 2012 plus 15. Okay, halimbawa, equals something. Tama ba yung mga pinagagagawa? Tapos, rito na lang. Pinakasimple, equals. Aha, ito. Diba? Tapos, plus ito. Plus ito. Ching. Okay, halimbawa, yan ha. Tapos, halimbawa, ginawa ko to 19. Oh. Almost the same as Excel file. Okay? Function is the same. Pwede mo i-save. Okay. Kung halimbawa, sa-save natin to. Kung mapapansin nyo, sa babato siya sa documents. And then, as ODF. Of course, this is an open source na pwede nyo siyang ibahin. Yung maiintindihan ng Microsoft Office Suite. XLX. This looks familiar to you.
So, Office 365. If not, better yet, use na lang yung web app ng Office 365 ng Microsoft. Okay na. Save. Okay? So, sabi dito, this document may contain formatting or content that cannot be saved in the currently selected file format. So, natin, use Excel format. So, in any case, pagka pinopen mo yun sa inyong sa Microsoft Office, magbubukas yan. So, kompleto na yan. Andito na yan. Okay, isa pa lang binubuksan natin. So, draw is parang sa may pang-edit dyan ng PDF. But unfortunately, tinry to ni wife na di-distort daw yung ibang ano niya, ibang PDF file niya pagka inaano niya. Okay, so LibreOffice Writer. So ito yung parang Microsoft Word ng ng Linux. Okay, so diba the quick brown fox jumped over lazy dog, of course. Yan. So, pwede natin i-save. Press mo Control S para ma-save. And katulad din nung kanina, pwede mo yan baguhin into DOCX. Ayan. So, natin save. And of course, ayusin pa rin. Pero, ask when not saving in ODF or default. Pwede mo tick yan. Use Word as format. Okay, so ganun na nangyayari. Okay? So, yan. Pag ano na tayo ng Microsoft Office Word, ano pa ba? Okay, tingnan pa natin kung ano pwede pa natin gawin base sa mga pre-installed na software dito. Okay, so katulad sinabi ko sa inyo, ito, kaka-install ko lang at saka ito. Ito, free yan. Okay? So, Rhythm Box, yan yung parang yung sa ano, iTunes, parang iTunes ng Linux, pero hindi naman nila gagamit eh. Wala na halos eh. Actually, ano nga ako niyan eh. Sa may Last FM. So, dati meron yan. I'm not quite sure ano nangyari. Then, what else? So, drawing. Yan. Speaking of, it's the first time, would you like to read what's new? Hindi na lang, draw na lang. Okay, kasi drawing, so palagay ko ito yung parang paint. Oo nga, ano? Actually, Mercy na lalo. Actually, okay. Crap. Okay, hindi pa rin siya. Honestly, the main reason kung bakit ako nag-switch into um, nag-install ako ng nag-install ako ng Windows 11 dito sa computer ko is dahil si wife ko gumagamit siya ng MS Paint or Microsoft Paint. Now, if you're using Microsoft Paint sa inyong trabaho, okay, wag na kayong gumamit ng Linux kasi wala itong Microsoft Paint. And ayun nga, yung GIMP is too technical daw para sa kanya. So, yun lang. Sabi ko, sige, install ko na lang ng Windows 11 yung ano natin, computer. But ako kasi maka-Linux talaga ako and Mac. So, kaya, kaya nag-install ako ulit. And yun pa nga, isa pa is, ang safe ka when you're using, let's say, when you're using Linux. Okay? So, kumpara mo sa vulnerability when it comes to virus, kasi karamihan kasi ng viruses, hindi ko sinasabing walang virus ang Linux na last time balitaan niya ako na parang na merong din-design na virus for Linux users. Okay? Although this is, wala sila mahihita. Unfortunately kasi karamihan ng gumagamit ng Linux is, actually this is a free and open source software. So anong mahihita ng mga hackers dito? Okay? But the thing is, ang maganda kasi dito, ang ang Linux kasi is kumbaga parang karamihan ng nagde-design ng virus is papansin nyo, karamihan nila is merong .exe dun sa kanilang yung last ano niya, yung last sa file name.
o extension file kasi ini-execute para i-execute niyo um, yung i-execute niyo yung yung virus or yung program dun sa inyong computer. Okay? Eh dito, mahirap mag-install. Usually gumagamit dito ng terminal or tinatawag nagsusudo o gamit ka ng super user. Okay? Diba? App, dash get, update. Okay. Yan, alam mo, gusto ko i-update yung aking ano. Yeah. Gusto ko, ito yung mabilis na paraan ng pag-update. Okay, kung ano, di ba? So, the app dash get install. Ano mga ganyan. So, ay, close ko na nga. Pwede na yun. Close terminal. Okay, so, ano pa? Tingnan natin kung ano pang meron dito. Color, date and time, desklets. Okay. Extensions, firewall configuration, font selections. Okay. Mouse and touchpad, Wi-Fi, network. Okay. Dami, oh. System setting. Iba, tingnan natin. Change background, desktop. Desktop background. Yan. Ito yung mga available na, no? Na wallpaper. Okay. Vanessa. Oh, ito. Oh, yung galing, ah. Singapore. Nice. Bayang araw pupunta rin kami dyan. Okay. Uy, ito. Gusto ko to retro. Yan natin. Di ba? Astig. Settings. Try nating... Oh, ganda. Uy, Game Boy. Okay, tingnan natin. Try natin magpalit ng theme. Paano magpalit ng theme? Okay. Kung mapapansin nyo, ito pag dinadaanan, hindi na babago to. Dito lang. Parang ito yung main, ano niya, oh. Okay, nasa gilid. Quit. Okay, log out. Tapos lock screen, in files. Papansin nyo, wala pa naman yung files ko. Ayan, oh. Desktop documents. Yung sinave pa lang natin kanina na dalawa. Downloads. Okay, so gusto ko puntahan. Okay, balikan natin ulit. Punta tayo dito and then settings. Napapansin nyo sa baba. Oh, teka. Ayun na. Pag kinlik ko to, tingnan nyo sa baba. Yan na, System Settings Control Center. Pag click ko ito, meron Themes. Okay? Themes. Yan. Palitan natin si mouse pointer. Ayoko kasi nito. Gusto ko yun. DMZ Black. Buttons. Tingnan nyo. Ang dami. Uy, wala. Isa pa. Maganda dito. Wow. Mint. Uy, orange yan. Tingnan natin. Galing. Icons. Tingnan natin icons. Breeze. Ito maganda. Aqua. Nice. Automatic. Nabago agad, oh. Ang bilis ng pagkaka-apply ng changes. Okay, so add, remove, ano to? If ever, downloading images 0:11, ano to? Okay, tingnan natin ano to, add, remove. Okay, so meron pang iba pang theme na pwede nyo i-download and try. Windows 10. Uy. Yeah. Try natin. Okay, tapos punta tayo sa download na, di ba? Okay, punta tayo sa themes. Meron ba noon? Adwaita. Saan na? Kala ko mag-a-apply na. Selected to emulate Windows 10. Saan na? Yun nga. Themes. Ayan. Yan. Problema. Yaro. DMZ Black. Okay. So, hanapin ko dito. Tingnan natin. Ano? Download ko na. Sige, ano to?
Refresh. Hindi na nga eh. Settings. Ba't ganon? Saan napunta? Bago lang kasi to eh. Bago ako. Okay. Minty. Virus. High contrast Adwaita. Ah, well, hindi ko alam. Pero dinownload ko na siya. Ano gagawin natin dito? Okay. Okay. Uninstall. No updates available. Refresh. Teams. Wala naman. Okay, back natin. Close. Tingnan natin ulit. Baka ako'y namamalikmata lang. Oh, wala nga. Add remove. Settings. Desktop. Tingnan natin. Ayun. Sige nga. Oh! Oh! Well, in fairness, okay. Oo nga, no, medyo may hawig nga. Naging transparent or translucent yung akin, no? Nice. Tingnan natin kung gaano siya ka. Okay, sige, tingnan natin. Balik tayo kay Teams. So, kailangan ko palang i-close muna ang buttons. Meron ba dito na Windows? Kanina wala, di ba? Wala din. So, maganda sana kung pati to, di ba? Ganun din yung Teams, pero yun lang. Okay. Windows 10. Well, nice. Kung papansin nyo, it's translucent. Ayun, no? Sa bandang baba. Ayun, no? Okay, let's keep it as is. Ayan. Tapos, tingnan natin. Disk Analyzer. Para ba? Okay. Driver Manager. Tingnan nga natin. Okay. Driver Manager, usually kung may naka-install ka ng mga... Oh, speaking of, most of the time, kung medyo luma na yung inyong hardware, mas mataas ang chances of compatibility na madidetect lahat ni Linux yung no need to install any drivers. Seryoso, tingnan nyo. Dito sa aking sound settings, di ba gumagamit ako ng meron akong JBL na Quantum 600 na headset. Ayan, meron siya, na-detect na niya. I don't need to install any software. Kaya lang wala ako ng controls nung kanya mga unlike sa Windows. Okay? Then, tignan natin. Ayan, transmission. This is sa mga mahilig mag-torrent dyan. Okay, so, rhythm box, OBS, okay. Ayan, kung papansinin nyo, yung mga lahat halos ng ginagawa ng isang ordinaryong nilalang katulad ko, magagawa ko na ang aking ginagawa sa computer na to. Na ang kailangan ko lang bayaran, well, kung magsisimula kayo from the scratch, kailangan ko lang bayaran ay bumili ng isang laptop, kahit luma na laptop or desktop. And then, download kayo ng Linux Mint, lagay nyo sa USB drive or at least 8 gigabytes of USB drive. Then, gumawa kayo ng USB installer. And ang maganda doon, maganda sa Linux Mint, andito lahat ng instruction or ng mga kailangan nyo gawin para, una, choose the right edition. By the way, speaking of which, going back to right edition. Okay, merong tatlong klase yan na edition or yung desktop environment na tinatawag or DE. Ayan, desktop environment. Okay, yung Cinnamon. Ito, yung ginagamit ko. The term is Cinnamon. Okay, ganyan yung tsura dyan. Mate. Okay. Sabi lang, faster daw desktop but yung medyo hindi, para sa akin parang Windows XP kasi dating na to. Lalo na ang XFCE. This is a lightweight desktop environment. So sa mga, may mga luma na talaga or siguro mga i3, Pentium,
na Intel processor. Siguro pwede na yung XFCE. Okay? So, pwede niyang install ang Linux Mint sa lumang desktop para magamit niyo ulit yun. Para makabawas sa e-waste. Okay? So, yan yung isa sa mga purpose ng paggamit ng Linux. So, kayo, nasa sa inyo yan kung paano nyo gagamitin ang Linux or paano nyo, especially ang Linux Mint. Merong nakapag-comment sa akin isa, I forgot his name. Ang nire-recommend niya sa akin to try is Ed Ubuntu. Okay. Sorry my friend, I forgot your name, but I understand you are suggesting me to try Ed Ubuntu, and I haven't looked into it yet. I am more familiar with Linux Mint and also Ubuntu and Pop! OS. But in this case, I tried to use Linux Mint because my target here is to at least yeah, to at least uh, invite some of those who are not yet familiar with Linux and have an old laptop or desktop that they wanted to use, or they wanted to give this to their mom, their dad, uncles or aunties, or their neighbor who would like to have let's say an online school or online job. Okay, yeah. And then also, just in case, ito, meron ditong update manager that will tell you, okay, you need to update. Okay, so click lang natin. Okay, then click on okay. Ganito lang ang update ng Linux. Okay, especially Linux Mint. It will ask you, so do you want to switch local mirrors? Yes, switch natin. So, on local mirrors, it will try to look for the nearest to the nearest pinaka malapit na software sources ng yung area. Okay, kung ang main. So, sa akin kasi, since nasa Pilipinas ako, ang pinakamalapit dito ay ang Hong Kong. Hong Kong. So, click natin, apply. So, your configuration change. Okay. Yan. Don't worry, I know it's safe. Pero ito kasi yung pinakamabilis na pinakamabilis kasi na pinakamabilis na na pinakamabilis na source ko kung saan ako kukuha ng updates. Okay. Try natin. And the best thing about this, hindi ka po pwersahing mag-install ng update. I-remind ka lang na i-remind. You can turn off yung update manager na mag-pop up every time na bubuksan mo yung computer and leave it as is. But the thing is, katulad nga nito, continue mag-a-update na i-inform ka na until such time magsawa ka sa paggamit or magpalit ka na ng version ng Linux mo. But as you can see, very usable naman sa isang ordinaryong nilalang, ordinaryong tao ang Linux. Okay, so ayan, katulad sabi ko, kaka-install ko lang. Mamaya ko na nga lang ito i-install, update. Okay, so Ed Ubuntu, tingnan natin kung ano Ed Ubuntu. Okay, features. Software library, language support. Okay, so this is Ubuntu based, well, of course, it says Ubuntu. That's one of the Ubuntu distribution. Oh, okay. Ang maganda paggamit ng Linux, safe kayo pag pumupunta kayo sa mga websites na medyo pero sabi nga, think before you click. Okay? But the risk of i-infect ang inyong computer running Linux ng mga viruses that normally infects Windows, yung risk nun medyo close to none. Okay, hindi ko sinasabing hindi na virus or walang virus sa Linux, pero siguro 1 out of 10 virus or 1 out of 50, correct me if I'm wrong, na virus ang meron. Let's say 1 is for Linux, 50 meron ang Windows. But unfortunately, okay, marami kasing mga application runs nice on Mac and Linux. Mac and Windows. Okay, yan. So, medyo na-overwhelmed ako dito. Natuwa naman ako. Ang bilis din kasi.
Nakakatuwa. Hindi ko na nga alam yung kanina. Bora, pangat. Papawitan ako. Ito ako sa naka-Windows 10. Gusto ko na yung orangey. Oh, saan yun? Mint gray. Okay, para match. So, orange. Yan. Although, hindi ko favorite yung ano ha. Okay, so Bluetooth. Yan, detected. Okay, detected yung aking Bluetooth device. Yung camera, Rapu na C280. Yan, detected din. Detected siya. And, everything's working. At ang aking bagong graphic cards, it's detected din. So, wala akong naging problema. Okay. So, yan na. Balik na tayo ulit dun kay Arvin. Okay guys, ayan, nakita nyo na kung ano yung Linux. Okay, akala ng iba pag sinabing Linux, kailangan marami kang alam o magaling ka sa terminal or sa command line or sa kailangan nakasalamin ka o kaya marami kang bigote, mataba ka o teki ka, ganon, geek yun natin. Hindi. Ang Linux talaga ay dinesign pang masa dapat. Okay, yun yung pagkakaalam ko, yun yung pagkakaintindi ko. Yun is binild or ginawa ni Linus Torvald during his college days. Correct me if I'm wrong. Okay, then nag-aaral siya. Basta nag-aaral siya nung time na yun. Ito lang natatanda ko na and then kailangan niya gumamit ng Unix. Okay? So Unix is another operating system. And then, so alam niya may bayad yun or may bayad niya tayo nun. So ginawa niya, well, since computer programmer siya or computer science, I don't remember. Pero basta ganun, gumawa siya ng sarili niyang operating system na magagamit niya sa kanyang study. And ginawa niya, pinamigay niya. I mean, sinare niya sa mga classmates niya, sinare niya sa mga kakilala niya. And then yun, in-improve na hanggang dahil sa yung marami nang nakinabang, marami ang nag-share ng ways or to improve yung Linux na yun. Kaya nga naging Linux yun is parang yung Linus and then Unix pinagsama naging Linux. Okay, and then yun nga share, which is exactly the same thing going on pa rin sa Linux world. I mean, this is a free and open source. Kaya nga sabi nila safe gumamit ng Linux kasi marami ang kumakalkal nito at may mga nakakaintindi. So, kumbaga kaya nga sinasabi nila mas safe gumamit, mag-browse ng internet or ng web kapag ang gamit nyo ay Linux operating system. And also the risk of ma-infect ang inyong computer na ginagamit kapag ka naka-Linux kayo. Kasi kumbaga yung lahat ng mga vulnerability nasilip na yan ng mga nagko-contribute free sa Linux world. So magkakaiba pa yan. Merong Ubuntu and merong Linux Mint, merong Mandriva, merong Manjaro. So yun is distribution. Okay? Pero iba pa yung tinatawag na mga Arch Linux, Debian. Okay, so magkakaiba pa yun. Huwag muna tayo doon lang tayo sa abot ng aking kaalaman. Okay, doon sa mga magagaling na dyan at mga talagang ako po ay isang tourism graduate po. Hindi po ako IT or hindi po ako nagtapos ng any computer. Wala po akong computer background. Hilig lang po ito. It just so happened I just wanted to share this, yung aking kaunting kaalaman tungkol sa kasi nakita ko tulad yan. Okay, if you're using Windows right now, diba? Kailangan or let's say bumili ka ng laptop, bumili ka ng desktop. Okay? It comes pre-installed with Windows. Some you may notice trial version lang, and then after several days parang sabihin sa'yo na this Windows is not yet activated. Nagagamit mo pa pero hindi mo mapalitan yung wallpaper. Okay, merong watermark doon sa may bandang baba. Okay? So mga ganong instances lang naman. But the thing is, kailangan mong magbayad ng CD key para matanggal mo yun, para magawa mo palitan
as simple as papalitan mo lang ang wallpaper. And then, Microsoft Office Suite, may bayad. Di ba? Just imagine, eto, lahat na to, libre na binibigay ng Linux. Question is, ewan ko, siguro, alam ko na rin most probably ang sagot. But bakit ang mga malalaking companies, especially government, ba't hindi sila mag-switch to Linux operating system? Considering this is a free and open source, and then pati yung Office Suite is free. Well, although sabi nila, ang switching from, anong bansa yun? France? Was it France? Nagplan sila na mag-switch ang government into Linux operating system sa kanilang government. But unfortunately, there are some applications that won't run on Linux. They only run sa may Windows. Yun lang yung problema. Okay? Let's say, katulad yan, I would not suggest for you to use or to change your operating system yung ginagamit nyo ngayon. Kung naka-Windows kayo, meron kayong applications yung ginagamit dyan, humanap muna kayo, check nyo muna kung merong Linux version, or is it cross-platform, meaning pwede nyo i-install sa Windows, pwedeng install sa Mac, or pwedeng install sa Linux and Android. Like, merong nga pala nag-comment dyan, by the way, Real B TV. Okay, thank you for noticing my channel. And by the way, this guy, he commented, he noticed that I'm using mostly free and open source software coming from Linux, which is because before, okay, I normally use Linux only operating system. It just so happened that my wife is working in school, and then part of her work, and she used this application that's very convenient for her to edit the pictures using MS Paint. I asked her, by the way, this is the explanation why I'm using Windows on my computer. So I asked her, or I tried to teach her how to use the GIMP, but unfortunately it's way too technical for her. So that's why, okay, why not install Windows 11? And I wanted to try it as well. Okay, but by the way, Real B TV, thank you so much. And by the way, you please do check his channel. Where he talk about more on Ubuntu. It's an Ubuntu. Ubuntu is a Linux-based operating system as well, and this is based on education. Okay, so honestly, I have no idea yet what Ubuntu is. Before, I tried to use what do you call this, Ubuntu Studio, where it has a lot. It's designed for videographers, for professional, let's say, videographers, audio, sound tech, something like that. And there's also Kali Linux that's designed for IT penetration testing. Yun, I tried that as well. And yun lang. And then this time I'm going to Pop OS, another Linux distribution that is based on Ubuntu. Okay? And also Linux Mint. Ito yung ginagamit ko ngayon. So this is Linux Mint. And this is actually kaya ko itong ginamit. The reason why I'm using Linux Mint right now, this is for those who wish to try Ubuntu, or who wish to try Linux for the first time, because the layout and the layout and everything functions and looks like very similar to Windows. Okay, that's the reason why I'm using Linux Mint. I'm showing Linux Mint right now here in my channel. Okay, so yun lang. Okay, so there you go, there you have it. Nasa sa inyo yan how you plan to use Linux in your daily life. You can install this Linux on a different computer, not your main computer. Okay, install this on your old laptop, old desktop, and then give it a go. Try nyo. Siguro try nyo mga 1 week. Try nyo gamitin nyo for 1 week. Tingnan nyo if you will. Kung sa palagay nyo na on a day-to-day basis, on a daily basis, magagamit nyo yan sa inyong araw-araw na ginagawa. Di maganda, so bawas e-waste ang inyong laptop, ang inyong desktop, or you can give it to someone na kailangan nila ng computer sa kanilang work, sa kanilang bahay. You can use it as a pang-browse ng website, pang panood na YouTube, Netflix, di ba? Magagamit niyo pa yung mga lumang computers nyo. Okay? So, yan lang. That's if you wanted me to review or to show you more about Linux, okay, please do comment down in the comment section, and also your point of view kung bakit
hindi makapag-switch to complete to Linux operating system, especially government and schools. Okay, aside from the fact na point out ko na, okay, yun lang. There you have it. Kung nagustuhan nyo yung video ko ngayon, please don't forget to hit the like button. And thank me, you can thank me by hitting the subscribe button. And also, please don't forget to share this video. Okay, so there you have it. See you all